Muling nagpupulong ang mga vice-alkaldes sa lalawigan ng Quezon sa kanilang 11th regular monthly meeting ng Vice Mayor's League of the Philippines Quezon Provincial Chapter na matagumpay na isinagawa sa Atimuanan National Agency Center ngayong araw na ng miyerkules, September 11, 2024. Dinaluhan ito ng 30 vice mayor mula sa iba't ibang bayan sa buong probinsya na tinalakay ang mga mahalagang bagay na makakatulong sa kanilang nasasakupan. Pinangunahan ng kanilang Pangulo ng VMLP Quezon Provincial Chapter na si Infanta Vice Mayor Eli Ruanto, kasama ang mga opisyalis ng samahan at nakiisa rin si Atimunan Mayor Rustico Joven Mendoza at mga sangguniang bayan members ng nasabing bayan. Ayon kay Pangulong Vice Mayor Ruanto, Madami ang napag-usapan ngayong araw Partikular na sa ilan sa mga gagawing activity ng BMLP ay ang pag up na sa mga magiging awarding ceremony sa Search for Healing Ordinances at iba't ibang local legislative measures na tumatalakay sa iba't ibang aspeto tulad na lamang ng health education, agriculture, livelihood, infrastructure, and tourism kasama na dito ang Nature and Good Governance na angkop sa programa ni Quezon Governor Dr. Helen Tan na Healing Agenda. Sinabi ni Ruanto na ito ay pinaplano na magkaroon ng isang malawakang summit o convention na mga sanggunian para ito ay matalakay at mabigang pagkilala at ma-replicate sa iba't ibang bayan ng nasabing probinsya. Aniya, maraming concern sa mga BC Alcalde na kailangang talagang ma-update ang local government code dahil maraming mga concern na naglilimit sa kapasidad ng mga local officials at dagdag pa nito na talagang kailangan ma-refine palalo ang batas. Pero ang iba't ibang concerns lalo na malapit na ang halalan na kailangan ding matugunan kaagad ang mga pangailangan na ng bawat nasasakupan nito. Uh, maraming napag-usapan ngayong araw, partikular uh, particular yung ilan sa mga gagawing activities ng Vice Mayors League ay yung follow up doon sa magiging awarding ceremony noong um, noong uh, search for healing ordinances o yung uh, iba't ibang mga local legislative measures na tumatalakay sa iba't ibang uh, aspeto tulad ng health, education, um, agriculture, livelihood, um, infrastructure and tourism and then uh, nature and good governance, no? yung healing. Tuwang-tuwa naman si Atimonan Vice Mayor Zenaida Veranga na siyang host ng nat naturang aktibidad. Dahil masaya ang kanyang mga kasamaan bisi-alkalde na nasaksihan ang kaganda ng kanilang bayan. Nagkasamang ibida din ito ang kanilang magandang auditorium, ganun din ang kanilang command center o mas tinawag itong C3. Si na command, control, and coordination na merong itong 250 CCTV cameras na halos lahat ng sulok ng kanilang bayan ay napalagiran ng high-tech na mga kamera para mapigilan ang mga krimen at patuloy na mabigang seguridad ang kanilang mga kababayan. Ronda balita mula sa lalawigan ng Quezon, ako si J.R. Narit, naghahati ng malagang impormasyon at balitang totoo.